What's up guys and welcome back again. So ngayong video na to is nandito po tayo ngayon sa bahay. Yan, kagising ko lang po. Yan o. So yung gagawin ko po is time check is alas 4 na po ng hapon. So yung gagawin ko is magdidilig tayo ng halaman. Yung gamit ko po is ito lang o, yung balde at saka yung tabo. Kasi hindi pa po ako nakabili ng yung hose kasi yan, nandun po yung source ng tubig namin. Nandun po. So, doon ako magkukuha ng tubig para ididilig ko po sa mga halaman ko. At saka, ipakita ko po sa inyo yung mga bonsai collection ko. No? Yan o, yung line na yan is puro bonsai collection. Tapos, dito na side is yung mga plants collection ko rin. Saka, ito po yung pagdidilig ng halaman o yung pag-alaga mo ng halaman, guys, is one of my stress reliever po. Ayan, pawala pagod po yan. Ayan, pag nag-alaga ka ng mga halaman, is yan po yung one of my stress reliever po. Ayan, so simulan na natin. So dito po tayo magsa-start na magdilig sa ating mga bonsai collection. Yan o. So ito po is nasa po ito sa bato. Nakatungtong po yan sa bato. Nagkadikit po yan. Sila po yung couple bonsai na pinapangalan kong couple bonsai. Puro mga baliti. So ito naman, ito yung pinakauna ko na bonsai. Matagal na po ito sa akin. Mga almost mga 6 years na ata ito sa akin. 6 na taon. Inalagaan ko siya. Yan o. Healthy. So ito naman yung pinakamaganda kong kilala ko sa inyo. Yung bonsai na baliti. Nasa bato yan. Karamihan po sa mga bonsai ko is nakatungtong or nakapatong sa mga bato. So, ito naman yung money tree or it's a kind of picos din. Baliti, picos. So, nakatungtong din yun sa bato. Yan yun. So, wala na namang laman. Kukuha na naman tayo.
Yan o, nakapatong din yun sa bato. Kaya kinu-choose ko po yung pagpatong yung mga bonsai na kinukuha ko is nasa bato kasi para maiba. Para maging rare. Yan o, nasa bato pa rin yan. So karamihan po talaga is nasa... Ito rin nakapatong din doon sa bato. Tingnan mo. Ayan, no? So tapos na po tayo magdilig sa ating mga bonsai collection. So isahin natin para makita nyo talaga. Dito tayo magsimula sa sampalok na bonsai. Yan, no? Ito yung sampalok na bonsai ko. 3 years na po ito sa akin. Tingnan nyo, nakapatong yan sa bato. Saka ito naman yung picos or baliti. Nakapatong din yan sa bato. Ito din. Nakapatong din ito sa bato. Tingnan nyo. Yan.
Yan. So ito yung couple or magkasintahan na bonsai baliti. Ito rin ang pinakauna kong bonsai. Yan. So, yan o. Tagal na po ito sa akin. Tsaka ito naman yung nasa bato rin. Maganda rin to. Ito naman yung money tree na maganda din. Nabubuhay po yan sa bato. Nakapatong sa bato. Ito rin. Nakapatong din to sa bato. At saka ito din. Yan. Ito naman yung niyog na nakapatong din sa bato. Yan o, mataas na siya. Ha?
Bye-bye. Thank you po sa panonood. Bye-bye. Ingat po kayo palagi.